ng mga nagbabagang balita. Labor Day sinalubong ng kilos protesta ng ilang progresibong grupo. Taas sahod, apila sa gobyerno. Siklista sugatan matapos pumailalim sa isang dump truck. At halaga ng piso kontra dolyar, tumaas. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sinalubong ng kilos protesta ng ilang progresibong grupo ang pag-obserba ng araw ng mga manggagawa. Taas sahod sa lahat ng manggagawa, panawagan sa protesta. May ulat si John Amador. Sahod itaas! Presyo ibaba! Presyo ibaba! Sahod ibaba! Kasabay ng pag-obserba ng ika-123 anibersaryo ng Labor Day, sinalubong ng kilos protesta ng ilang progresibong grupo at labor group sa Naga City ang araw ng paggawa. Mula sa Panganiban, Naga City, dumiretso ang mga ito sa Plaza 15 Martires. Ang iba't ibang grupo mula sa mga probinsya ng Albay, Sorsogon at Catanduanes. Pangunahing panawagan nila ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa sa lahat ng sektor at pagbababa ng presyo ng bilihin. Ngayon po, Mayo 1 sa Toyota pa din pinapanganawagan, lalong-lalo na po ang pagtataas kang sahod kang mga manggagawa. As in, siyempre po ang pagpapababa kang presyo kang mga barakalon. As in, ang mga serbisyo, lalong-lalo na kang gobyerno, serbisyo publiko, lalong-lalo na po sa mga namamanwaan. Nagkaroon ng programa ang grupo at isa-isa nitong isinigaw ang kanilang mga panawagan sa gobyerno. Nakadeploy din sa pinagdausan ng ilang PNP personnel ng lungsod para mapanatili ang kaayusan. Ayon pa sa grupo, bahagyang naantala ang pagdating nila sa lungsod dahil sa mga nakalatag na checkpoints. Kitangan mo si CPY, mga arakan ka pulis, ano-anong mga inaagad. Binatikos din ng grupo ang bagong wage order sa rehiyon na inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Naayon sa grupo ay temporaryong solusyon lang ito at ang kailangan umano ng mga ordinaryong manggagawa ay permanenteng solusyon gaya ng permanenteng trabaho at tamang pasweldo. Kanina po na-monitor natin sa Congress pinag-uusapan yung 200 pesos na dagdag sahod nationwide. Ano po? Ito po ay ipapangalampag talaga natin na sana po ay maaprubahan nationwide. Ano po? Kasi dito sa Bicol, 395 pesos, papunta sa 435 pero hinati pa. Ibig sabihin yung 40 pesos. 20 pesos po itinaas nung Abril tapos December pa daw ang 20 pesos. John Amador, CSN. Nagpapagaling pa sa ospital ang isang siklista matapos itong babangga at pumailalim sa isang dump truck sa Naga City. Driver ng truck, hindi umano napansin ang siklista. May ulat si Regine Bue. Makikita sa bidyong ito ang isang siklista na nakahandusay malapit sa isang dump truck sa Concepcion Pequeña, Naga City, mag-alas 10 ng umaga nitong Mayo 1. Ayon sa otoridad, base sa salaysay ng nakakita ng insidente, nasa unahan umano ng dump truck na minamaneho ni Macho Brillante, 42 anyos residente ng Bao, Camarines Sur ang isang siklista. Ngunit dahil nasa unahan at nasa blind spot ng truck driver ang siklista, ay hindi nito nakita ang siklista na nasa gilid ng kalsada. Sa panayam ng CSN sa driver ng dump truck, may papasok na mobile sa police station na malapit sa lugar ng pinangyarihan kaya nakatigil umano ito. At nang aabante, ay may naramdaman na parang may nasagasaan umano ang dump truck driver. Ako man po, nag-abante naman. Namati ko na lang puta, nag-arog yan sa truck, nag-giwang. Gano'n ako may nasagasaan ako. Pag side mirror ko, ino yan ito, si tao na ilin ko. Kaya nag-full stop na ako. Hindi ko na hiniro. Siguro po, naglaog sa linya ko, hindi ko nahiling. Siyempre bike lang baga, mataason si dump truck eh. Na-blind spot ako, hindi ko nahiling. Naidala naman agad sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima para mabigyan ng karampatang atensyong medikal. So pagramdam po sa gabos na motorista, mag-ingat po kita, mag-exercise po kita ng pagiging defensive driver, lalo na pagyaong ta sa highway, as in sa anuman na mga mayor na tinampo. Sa mga nagbibisikleta po, pagramdam na igdila po kita sa rightmost side, ang pinakagilid na linya, para saro po yan, pag-iingat, as in para maiwasan ang mga kaning insidente, as in sa mga
dira ko lamang po bihikulo, siguradong tapo na clear ang sa tuyang agyan, as in ang sa tuyang pag-ingat para dahil po kita ma-involve sa mga aksidente na makakadanyar sa buhay, as in kagamitan kan sa tuyang kapwa motorista. Samantala, nasa kustodiya ng Naga City Police Station to ang driver ng dump truck habang patuloy pang iniimbestigahan ang nangyaring insidente. Regine Boy, CSN. Dumating na sa Comelec Libmanan ang aabot sa 114 na automated counting machine o ACM na gagamitin sa May 12 elections. ACMs isasalang pa sa final testing. May ulat si Ellie Balbin. Dumating na ang automated counting machine o ACM sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur pasado alas 6:30 ng umaga nitong Mayo 1. Tinanggap ni Mitos Bustamante, ang election officer ng Libmanan, ang aabot sa 114 na ACM na gagamitin na voting counting machine ngayong darating na halalan. Yung ACM ta po nagagamiton ko niya na election, na-deliver na po subago, nagabot igdiyo sa Libmanan mga 6:30, yaon na po sinda, nag-unload na. And then, kompleto naman po yung 114 na ACM ta. Nakatago po yan sa multipurpose hall kan Bagong Bayan. Ngayong darating na Mayo 5, ihahatid na ang mga ACM sa kanya-kanyang polling precinct para sa isasagawang final testing. May 5 po, i-deliver yan sa tuyang mga makina sa bawat presinto para mag-final testing and sealing. Pagkatapos ng final testing and sealing sa May 5, mga alas 8 ng aga, isisilta po ang makina sinuwalat ang makina sa mga presinto. Bubukasan lang po yan on election day. Samantala, inabutan ng CSN ang orientation at final briefing ng Electoral Board sa naturang bayan. Kaugnay nito, tiniyak ng Libmanan Police ang tahimik at payapang halalan. Kami po, nagsagibo na po nga kami ng mga CIMEX, kung ano pa man ang mga senaryo na pwedeng mangyari sa tuya pong paaboto na eleksyon. Lawa po nga ni sinisiguro na ang sa tuya pong banwaan talaga nakakasiguro na ligtas, asin matrangkilo ang gigibuhon na eleksyon digdiyo sa tuyang banwaan. Eli Balbin, CSN. Pasakit para sa ilang residente at motorista sa mga bayan ng Pamplona at Libmanan ang isinarang crossing sa lugar. Mga residente at motorista nananawagan sa PNR na irekonsiderang mabuksan muli ang isinarang crossing. Nagbabalik si Eli Balbin. Perwisyong idinulot para sa mga residente at motorista ang pagpapasara ng PNR o Philippine National Railway sa mga rail crossing sa Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa mga residente ng Sitio Tagwak, Barangay Kamambugan, mag-iisang taon nang umanong sarado at hindi madadaanan ang Farm to Market Road sa kanilang lugar dahil isinara ng PNR. Ito kasi ang pangunahing daan patungong ospital, paaralan at iba pa. Minsan na rin may binawian umano ng buhay sakay ng ambulansya. Kailangan pa umikot sa kabilang barangay gawa ng iniharang na bakal ng PNR. Kaano nga ni mabukasan niya tahirak man kan mga emergency ko nga diyan nagadanana pag emergency halim pasiri sa biis. May nahulog na diyan sa kali pag palikaw-likaw, may naaksidente na diyan. Malaking perwisyo ang pagkakasara ng crossing na ito sa Barangay Putot, Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa sana ito kung mabubuksan dahil hindi na sila mahihirapan maglabas-pasok ng kanilang mga produkto. Pasakit din at struggle is real naman ang dulot ng mga dumadaan sa Barangay Putot dahil sa pagkakasara din ng kanilang rail crossing. Nangangamba sila dahil baka maaksidente sila sa kanilang dinadaanan. Mahalaga ang po yun, sir, sa muya. Arog sa muya na motor lang po nag-aagi. Nahihirapan po kayo, bahal mahulog po kami di sa may po kaya, may bakilid po na mahuhulugan. Ay nahagad mi po kuta na sana bukasan man po ining araw po sa mga na nag-agi po ining mga motor. Ba madisgrasya po kami. Sa Barangay Bagong Bayan, Pamplona, Camarines Sur, ganun din ang kalagayan ng mga residente at motorista. Ayon kay Maricel Cayabat, 7 buwan nang hindi nadadaanan ng mga sasakyan ang naturang rail crossing.
Mahirap din para sa mga residente dahil kailangan pa nilang umikot. Naging mahirap para sa mga motorista kasi sa hadip na, kunyari papunta sila ng munisipyo, dito na yung daan. Ang ginagawa nila, umiikot pa sila doon para makarating ng munisipyo. Oo, kapag may emergency na galing dito kunyari, yung mga ambulansya, di ba, kukunin dito yung pasyente. Kailangan pang umikot, atras pa doon para makalusot sila doon sa isang kalsada. Ayon sa Philippine National Railways o PNR, ipinasara ang mga railroad crossing dahil walang pahintulot. Ang iba sa mga ito ay delikado, hindi lang sa mga residente, maging sa mga bagon at pasahero ng tren. Kasi may mga problema tayo dyan na yung iba kasi yung location niya nasa curb. So talagang yun is mayroong mga blind spot. Napakadelikado kung iaalaw namin yun. Bukas din umano ang PNR management na i-reconsidera ang pagbubukas ng ilang railroad crossing na isinara nila. I tell them na coordinate first, coordinate with the local government, lalo na sa barangay, and then bring the local government engineering para mapag-usapan. Kung talagang walang solusyong technical dyan at malaki yung risk na may aksidente, then we will remain on our position sa PNR na isasara namin yan. Dahil hanggat maaari ayaw namin may aksidente dyan. Eli Balbin, CSN. Batid na bawal ngunit nakikipagpatentero sa kalsada ang mga trimobile drivers sa Pili, Camarines Sur. Sa kabila yan ng kautosan ng DILG na nagbabawal sa mga pedicab at iba pang trimobile sa National Highway. Si Regine Buesa detalye. Halos 5 taon na ang nakalipas matapos ibaba ng Department of Interior and Local Government o DILG ang Memorandum Circular 2020-036 na nagbabawal sa mga trike, pedicab at motorized pedicabs na dumaan o bumiyahe sa national highways. Subalit hanggang ngayon, may mga trimobile drivers pa rin ang dumadaan sa national highway. Para sa 5 taon ng padjak driver na si Cristo Ray Bungalos, bagamat batid nila na pinagbabawal ang mga sasakyang pinapasada nila sa highway, ay hindi pa rin nila maiwasan na hindi dumaan dahil may iba raw silang pasahero na nagmamadali at gusto ng shortcut para mapabilis ang biyahe papunta sa pupuntahan nitong destinasyon. Bumasin na magparapalibot, gusto arayo naman, kaya minsan naagi man kami sa highway, nasa tamang aluman. Si Lolo Berhenio Tormes naman, sa halos 2 dekada ng pamamasada padjak, nagtagal umano siya sa pagpapasada dahil ingat umano siya sa mga aksidenteng pwedeng kasangkutan ng isang padjak driver. Kaya para sa kanyang kaligtasan pati ng kanyang pasahero, ay iniiwasan niya na dumaan sa national highway. Yan, para libo kan mga 1,000. Yan, magpararagi yan. Samantala nitong nakaraang taon, muling binigyan din ng DILG ang kanilang paalala sa mga LGU na sumunod sa memorandum. Layunin nito na mapanatiling ligtas sa mga pasahero at namamasada. Isa rin sa mga iniiwasan kung kaya't pinagbabawal ang mga ito sa national highway ay para maiwasan ng matinding traffic congestions dahil sa mabagal na takbo ng mga ito. Ang Pili Municipal Police naman, patuloy ang pagbabantay sa National Highway. Araw-araw umano ang kanilang bandilyo at pagsita para sa pagpapaalala sa mga makukulit na padjak driver. Hindi rin umano nawawala ang kanilang police visibility para masaway at manikit sa mga driver na sumusubok dumaan sa National Highway. Paraan daw po yan, pagre-remind kan mga naka-assign din sa luwas na sa kapulisan na bigyan sinida rin ay mag-highway. Although nag-cross man lang sinida dyan sa highway, pero pag may kayong police permit ng may nakakalusot dyan, so continuous ang reminders kan PNP na iwasan ang pagparabiyahe kan padjak, lalo na pag rush hour, nag-cause ng traffic, and minsan cause din ka na accident. Regine Buesa, CSN. Ginugunita ngayong araw ang 123rd Labor Day. Sa kabila ng modernong panahon, may ilan pa ring manggagawang hindi gaanong napapansin. May ulat si Darlene Lastrulio. Ipinagdiriwang ngayong May 1 ang Labor Day bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga manggagawang Pilipino sa patuloy na pag-unlad ng bansa.
Sa panahon ng mabilis na pagbabago dahil sa teknolohiya at modernisasyon, binibigyang pansin ngayong taon ang tinaguriang makabagong manggagawa, kabilang narito ang mga drivers, vendors, traffic enforcers at iba pang mga manggagawang hindi karaniwang nabibigyang pansin ng madla. Lumawak ng mga definasyon ng manggagawa sa kasalukuyang panahon at kaakibat nito ang panawagan para sa mga inklusibong benepisyo, proteksyon sa karapatan at seguridad sa trabaho. Isa sa mga mukha ng makabagong manggagawa ay si Lilibet de la Cruz, isang vegetable vendor at single mother. Ayon sa kanya, tuloy ang pagtitinda ngayong Labor Day upang may maihandang pera para sa pamamasyal kasama ang kanyang mga anak kinabukasan. Kaya kami ngunyan nagpaplano kay masiming sa aga. So bibintaon mi ngunyan, yung gagamitan ni para sa aga. Gusto ko magka-iba-iba kami ka mga aki ko. Ang aning maugma kami. Nagpahayag ito na kahit mahina ang benta, pursigido pa rin siya para sa 6 niyang mga anak na mag-isa niyang iginagapang at itinataguyod. Samantala, hindi rin nagpapahinga ngayong Labor Day si Eugenio Sardinia, isang traffic enforcer. Aniya, tungkulin pa rin nilang maglingkod sa kalsada kahit holiday ngayon at sa ilalim ng tirik na araw. Pero niya na dapat ma-relax kami, swimming dahil Labor Day. Kaya lang, kaya mayo kaming holiday, mga enforcer, kasi kailangan kami sa kalsada. Kaya sa mga sacrifices imbis na makasaya-saya, sacrifice muna. Sayang ang aldaw, may pang pamilya para pagkain. Kwento naman ni Roel Nieva, isang jeepney driver, hindi siya nag-atubiling mamasada kahit kakaunti ang pasahero. Aniya, bawat kita ay mahalaga para sa kanyang pamilya sa kadahilan ng sayang ang kita para na rin sa dalawa niyang mga anak. Ganyan po kaya, arbo ko na holiday, Labor Day, dikit po ang pasahero. Dikit ang pasahero, obligado may pong ihatod ang mga pasahero sa padudumanan nila. Tayo po yan ang trabaho mo talaga. Malugi man yan o dae, kumita ko sa dae, kaya puhan mo po yan. Iyan ang trabaho ko. Sa sektor ng retail at healthcare, tampok naman si Hazel Javier, isang pharmacy assistant sa Generica. Ibinahagi niyang kahit noong pandemya ay tuloy-tuloy ang kanilang serbisyo at ngayon ay pumasok din siya sa trabaho dahil malaking tulong ang double pay. Siguro for today, ang nasacrifice ko man lang is dapat may lakad kami ni Abang ko kasi holiday tapos siya may laog. Kung sakali may pasyal kami or kaso may log ako, kaya okay lang din. Pwede naman siyang gawin next time or next week. And then, syempre holiday, din siya, double pay. Tapos, buti ka naman kami, kaya pag mga holidays or any other, hindi naman po kami nag-close bilang isang healthcare provider. Sa Labor Day message ni Pangulong Ferdinand Marcos, tiniyak nito ang patuloy na suporta ng kanyang administrasyon sa kapakanan, karapatan at kagalingan ng mga manggagawang Pilipino. Binigyang diin ng Pangulo ang pangangailangang palakasin pa ang oportunidad sa trabaho, itaas ang kalidad at itaguyod ang dignidad ng mga manggagawa sa bansa. Darlene Lustrulio, CSN. Bahagyang tumaas ang halaga ng piso kontra dolyar sa huling araw ng Abril. Epekto nito sa pamilya ng mga OFW. Alamin sa ulat ni Darlene Lustrulio. Sa pagtatapos ng buwan ng Abril, lang nagsara sa 55.87 pesos ang halaga ng piso sa kada $1 na bumaba mula sa 56.10 pesos ayon sa Bankers Association of the Philippines. Ito ay nagpapakita ng bahagyang pagtaas ng halaga ng piso kontra sa dolyar na may pagbaba ng 0.41% mula sa nakaraang araw at 3.16% mula sa nakaraang taon. Ang pagtaas ng halaga ng piso ay may direktang epekto sa mga pamilyang umaasa sa remittance mula sa kanilang mga kaanak na OFW. Kapag mas malakas ang piso, mas kaunti ang halaga ng naipapalit at natatanggap para sa bawat dolyar na naipapadala na maaaring magresulta sa mas kaunting pambili ng mga pangunahing pangangailangan. Nagbigay naman ng pahayag si Gina De Leon, asawa ng isang OFW sa Saudi Arabia, na kahit malaki ang sweldo, bumabawi naman ito sa presyo ng mga bilihin. Po kasi ang palitan is maliit din po mababa din po yung bilihin.
Sa ngayon po, mataas ang palitan pero mataas din po ang mga bilhin. Yun po ang epekto ng pagtaas ng dolyar. Gayunpaman, ang pagtaas na ito ay maaaring hindi sapat upang masangkop ang epekto ng mas malakas na piso sa halaga ng natatanggap na remittance sa lokal na pera. Sa paglakas ng piso kontra dolyar ay bababa din ang import cost sa ilang bilihin mula sa ibang bansa. Darlene Lastrulio, CSN. Nakapag-ehersisyo na-enjoy pa ng mga kalahok sa 25-kilometer marathon ang ganda ng bayan ng Garchitorena. Sports, running at pagpapalakas ng turismo sa lugar. Layunin ng grupo. May report si John Amador. Matagumpay na naidaos ang kauna-unahang alon-ahon isla na inorganisa ng Team Rapak sa bayan ng Garchitorena. Ito ang kauna-unahang 25-kilometer invitational backyard ultramarathon sa lugar. Na-enjoy ng mga sumali ang magandang tanawin ng Gabaw Hills sa kanilang pagtakbo mula Kabinitan sa Barangay Pambuhan hanggang Sitio Kulapnit, Barangay Harrison. Magayon po si Bali Experience Miduman sa si Rota paghaling Pambuan to Harrison, rolling hill siya, tapos pag-abot din sa taas, hiling mo si Magayon na view, mga beaches, ayo dumakang Garchitorena. First time namin doon. Ayon kay Rodriguez na miyembro din ng Caceres Runners Club, kakaiba ang experience na ito para sa kanila kumpara sa ibang race na nadaluhan nila. Kakaibang experience namin kasi first time namin dun sa lugar, hindi namin alam yung terrain. Kaya tapos may mga paggaling dun sa yung papuntang Harrison, grabe yung yung tarik ng yung elevation. Tapos sobrang init. Then pag pangalawang loop, inabot kami ng napakalakas na ulan. Napakagandang experience yung naganap kasi yun yung pinakaunang marathon sa buong munisipyo ng Garchitorena. At sa makatwid, that was also the farthest or most remote na ultra na naganap sa buong Bicol. Kasi kailangan mong tumawid ng isang isla para makapaglaro ka. So imagine that. Nakipagtulungan ang grupo sa lokal na pamahalaan at tourism office ng Garchitorena sa layuning ma-promote ang sport na pagtakbo at ang turismo dito. Gusto namin matulungan yung local government unit ng Garchitorena kasi yung talagang lugar nila may potential as local sports tourism na site na pwede makipagsabayan dito sa mga kakarating na bayan, lalo dito sa Naga. So, although may kalayuan siya, mas solid yung magiging experience talaga nila pag nakapunta sila sa lugar at kakaiba yung tanawin. Hindi katulad dito sa city, may mga buildings. Doon makita mo bundok, dagat, beach sand, mga scenic views, mga beach views. So napakaganda talaga ng Gabaw Hills ng LGU Garchitorena. Nagpapasalamat sila sa LGU Garchitorena sa matagumpay na event sa lugar. Aabangan naman ang sunod na patakbo ng Team Rapak ngayong Hunyo 20 na Ligas-Pinaga ang ruta. John Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalo sa pagtitiwala.